Magandang araw. Ako po si Teacher Rina Vicente Labonete, guro ng kindergarten mula sa Pag-asa Elementary School. Ngayong araw ay naatasan akong ibahagi sa inyo ang iba't ibang paraan ng pagkatuto sa panahon ng pandemya. Isa sa learning modalities o paraan ng pagkatuto ay tinatawag na distance learning. Ano nga ba ang distance learning? Tara, alamin natin. Distance learning. It refers to a learning delivery modality where a learner is given materials or access to resources and he/she undertakes self-directed study at home or in another venue. Learners engage in independent learning at home or in any physical learning space applicable by using learning materials that accessible either online, stored on CD, DVD, USB flash drive, or in printed form or by viewing TV lessons or listening to radio-based instruction while being geographically distanced from the teacher. Sa madaling sabi, sa distance learning ay tuloy-tuloy pa rin ang pagkatuto ng mga bata sa bahay sa tulong ng iba't ibang kaparaanan sa pagkatuto kahit na hindi siya pumapasok sa paaralan o malayo sa kanyang guro. Mayroong iba't ibang uri ng distance learning. Modular distance learning, online distance learning, TV-based instruction, radio-based instruction, at blended distance learning. Kung inyo pong natatandaan, noong unang linggo ng buwan ng Hunyo, kayo po ay nagpatala ng inyong mga anak gamit ang LESF o Learners Enrollment and Survey Form, kung saan sinagot nyo po ang iba't ibang mahalagang impormasyon sa inyong anak. Ganon din ang survey ng Department of Education. Isa po sa mga katanungan na sinagot nyo ay ito po. Ano-anong pamamaraan ng distance learning ang nais mo para sa iyong mga anak? Piliin ang lahat ng naaangkop. Sige nga po, kung natatandaan nyo pa, pakilagyan po o pakipindot po ang heart emoji kung pinili nyo po ang online distance learning. Ngayon naman, pakipindot po ang like or thumbs up kung pinindot nyo po ay kung ang napili nyo po ay telebisyon. Pakipindot naman ang sad emoji kung ang napili nyo po ay radyo. Pakiclick naman ang happy face kung ang napili nyo po ay modular learning. Pakiclick naman po ang wow face kung ang napili nyo po ay combination of face-to-face with other learning modalities. Okay. Ngayon ay ipapaliwanag ang mga paraan ng distance learning. Simulan na natin sa online distance learning. It refers to a learning delivery modality where the teacher facilitates learning and engages learners' active participation using various technologies connected to the internet while they are geographically remote from each other. The internet is used to facilitate learner-teacher, learner content, and peer-to-peer interaction. Online learning may be through synchronous or asynchronous platforms. It requires both teacher and learners to have good and stable internet connection. Sa kaparaanang ito po ay binibigyan diin ang paggamit ng teknolohiya at internet. Halimbawa ay pagtuturo ng guro ng aktwal habang nanonood at nakikinig ang bata gamit ang tablet, cellphone o laptop, maaari itong synchronous or asynchronous. Yan. Pag sinabi pong synchronous, ito po yung sabay-sabay na pagkatuto kung saan mayroong itatalagang oras at araw ang guro para sa online class gamit ang Messenger Room, Gmeet o Zoom. Hinihikayat ang mga guro na i-record ang kanilang online class upang mapanood ng ibang mag-aaral na hindi nakapanood sa itinakdang oras. Dito na papasok ang asynchronous learning. Kung saan magpapasa ang guro ng video clips or recorded class para mapanood ng ibang bata kung kailan sila may load o may pagkakataon. Ito ang ilan sa mga platform na maaaring gamitin ng inyong advisor sa online distance learning. The use of virtual classroom,
Google Classroom, Edmodo, Schoology, the use of web-enhanced learning activities, free access to OERs or Open Educational Resources, access to LR portals, access to DepEd Commons, learning management system, at kagaya ng mga nabanggit ko kanina, ang Messenger Room, Gmeet, Zoom, at iba pa. Ito ang screen time guidelines by age na dapat isaalang-alang ng mga paaralan para sa online distance learning. Ito ay inirekomenda ng American Academy of Pediatrics and World Health Organization. Ito din ang pinagbasehan sa paggawa ng class program na ipapaliwanag sa inyo ng inyong mga advisor. So, meron siyang 4 key stages. For kinder to grade 3, ito na, kindergarten, 1 hour daily. For grades 1 to 3, 1 hour to 1.5 hours. For grades 4 to 6, 2 hours. For grades 7 and 8, 2 hours. For grades 9 and 10, up to 4 hours, pero hindi po siya diretso. 2 oras sa umaga at 2 oras sa hapon. For grades 11 and 12, 4 hours, 2 hours in the morning, and 2 hours in the afternoon. Ganun din, hahatiin din. Okay. Ang isa pa po sa mga uri ng online distance learning ay ang TV-based instruction and radio-based instruction. It refers to the use of television or radio program on channels or stations dedicated to providing learning content to learners as a form of distance education. Last August 11 to 21 ay nagkaroon ng National Kick-Off of Learning Channels ang Department of Education para i-promote ang iba't ibang programa na magiging katulungan para sa mga mag-aaral sa iba't ibang antas. Mapapanood ang DepEd channels sa IBC 13 at Solar Learning channels. Maaari ring makapanood ng iba pang programang pang-edukasyon sa Knowledge Channel, kung saan naglabas sila ng schedule ng program sa kanilang Facebook page at YouTube channels. May kita nyo po sa screen ang oras at kung ano pong grade levels ang ipapalabas nila sa mga oras na yon at ang replay time nila. Next po ay ang modular distance learning. Refers to a learning delivery that is in the form of individualized instruction where learners use self-learning modules in print or digital format, whichever is applicable in the context of the learner, with the guidance of any member of the family and other stakeholders in the community trained to serve as learning facilitators. Yan. Mataas ang bilang ng pumili ng modular distance learning based sa isinagawang survey. Ang module na ipapamahagi sa mga bata ay nakaangkla sa MELC or Most Essential Learning Competencies. Ginawa ang mga module na ito na madaling mapag-aralan at masagutan ng mga mag-aaral sa tulong at gabay ng mga magulang o sinong mang tagapangalaga ng mag-aaral. So here are the platforms, resources, and mechanism for modular distance learning. The use of learning resources, materials, modules in print, in multimedia slides, video and audio slides, digital packets, learning materials, the use of e-learning materials, the use of computer-based learning resources, at ang pinakahuli po ay ang blended distance learning. Any combination from the 3 types of distance learning. Ayan. Mula po sa salitang blended, pinaghalo o pinagsama ang mga kaparaanan para sa higit na pagkatuto ng mga mag-aaral. Ilan sa mga ito ay ang mga sumusunod: modular distance learning and online distance learning. Modular distance learning and TV-based instruction or radio-based instruction. Online distance learning and TV-based or radio-based instruction at yung tatlo. Online distance learning, TV-based instruction, radio-based instruction, and modular distance learning.
Ito po ang ilan sa mga suggested platforms and mechanisms and resources para sa blended learning. Modules, worksheets, activity sheets, and use of gadgets. Muli, balikan natin ang iba't ibang uri ng distance learning. Una, modular distance learning, online distance learning, TV-based and radio-based instruction, at blended distance learning. Sana po ay may natutunan kayo sa ibinahagi ko ngayong araw na to. Muli, ako po si Teacher Rina Vicente Labonete. Sama-sama nating harupin ang makabagong sistema ng edukasyon. Sulong Edukalidad.